Batangas City. At syempre, we are so blessed na para makapasok dito sa finals ng ating Battle of the Bands. Santo Tomas. Happy fiesta sa inyo lahat. Ringin naman ang konting ingay dyan, no? Isa pa! Ah! Let's go! Ang first song po namin, galing sa isang sa mga idolo namin para dito sa Pilipinas. Alam ko, alam nyo itong kanta ko. Let's go.